Welcome back again to my YouTube channel. So today, meron na naman tayo bagong video na gagawin. So another new DIY na gagawin. Mga hair clips na very cute and fashionable katulad ng mga to. But before we start, kung bago ka pa lang sa aking channel, i-click mo ang subscribe button at isama mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa aking mga bagong videos. So, kung gusto mong malaman kung paano gumawa ng mga ganitong very cute hair clips, just keep on watching. So ngayon nakikita nyo guys, itong mga beads na to, katulad nito. Yan yung mga stone, katulad yan. Ito rin, bumili din ako na parang pearl. Ang price nito guys, binili ko lang to sa Chinese store. Mga 90 cents siya isang pack. Tulad nito. Bumili din ako ng ganitong style. Ayan. Kulay pink. Na stone. Ito binili ko dalawa kasi unti lang yung isang ano niya. Tatry natin guys kung maganda ba yung palalabasan niya kapag nilagay na natin itong mga different stone na to sa ating hair clip. Bumili din ako ng ganito. So, ito yung gagawa natin ng style. And then, ito. Yung plain hair clip. Ayan, guys. Bumili din ako ng ganito mga flower. Ayan. Pwede din natin siyang gawing style sa ating mga hair clip. And then, bumili din ako ng ganito. Magiging creative tayo ngayon kung paano natin na-style yung ating mga hair clips. Siyempre, kailangan natin ng scissors, glue stick, and siyempre, ating glue gun. Siyempre, sinamahan ko na yun ng mga ribbon. Ayan. Pwede rin natin siyang gawing pang-design sa ating mga hair clips. Ayan. So, first, unahin natin ito, guys.
that's it for today's video, guys. So, sana nagustuhan nyo yung video natin for today. And if you like this video, gives me a thumbs up, like, share, and comment down below. At sana nakuha kayo ng mga iba't ibang ideas kung paano natin gagawin cute ang ating mga hair clips katulad nito. So, gawin nyo na lang, guys, at i-share nyo na rin sa inyong mga family and friends. At magkita-kita pa tayo sa next video ko. Thank you guys for watching. Bye!